Hello again, welcome dito ulit sa ating BMS tutorial. Yan, ngayon ipapaliwanag ko po mabuti yung scenario dun sa ating mga reports. Yan, kailangan panoorin nyo tong video na to para makita po ninyo kung yung mga sasabihin ko dito sa video na to ay tumutugma dun sa mga recording ninyo sa BMS. Yan. Kasi reenacted budget tayo, yun, kailangan makita natin kung ma-review natin mabuti pala yung reports natin. Baka kasi mayroon sa inyo nag-encode or nagpasok nung allotment o nung NEP. Wala pa tayong papasok na budget except for continuing yung mga unobligated balances natin nung last year, saka yung mga Sub-ARO issuances from central office or from regional office na meron pa pong balances. Yun po yung dapat na nakikita lang po dun sa reports. Yan, papakita ko po sa inyo lahat yung scenario. Simple lang naman yung ating scenario, yung overdraft tayo dapat dun sa current budget natin. Yan, babalikan ko lang yung PAP and Allotment Releases kasi dito tayo nag-setup ng ating funding source. Yan, naka-setup po yung reenacted kasi yan yung ating gagamitin from January to March 31. Then dito sa lower part, nilagay lang dito yan, nasa BMS nyo na, naka-reserve lang yan para once na approve po yung budget, ito na po yung gagamitin ninyo. Depende po kung kailan po ma-approve yung GAAA. Yan, naka-reserve lang yan. Then, proceed tayo dun sa next record. Yan, meron naka-setup dito na continuing. Yun yung ibang video na pinost ko na merong unobligated balance sa MOOE. Continuing, yung example ko po, junior high school. Yan. Then, yung another PAP, kung meron po kayong Sub-ARO na intended for TBL package, yung sa learning tools and equipment, yan, inilagay ko rin na ina-assume ko na meron po kayong Sub-ARO last year na hindi po na procured. Yun, dahil kapos na sa oras. Yan po yung nakikita nating mga allotment na nakapost dapat sa registry. Pero yun sa reenacted natin na first quarter obligational authority, dapat wala po tayong nakapasok na allotment. Hindi po kayo dapat nagpapasok nung NEP. Baka nagpasok po yung iba dyan ng NEP. Pakidelete po yan dahil ang reports ninyo ay mali na kaagad yun. Yan, ipapakita ko yung mga encoding sa registry para yun lang po yung dapat na nakikita. Meron akong dalawang example lang dito. Yan, punta muna sa first record. Doon sa first record ko, by the way, not necessary na first record to. Yung recording natin sa registry, kahit ano po yung mauna dyan. Yan, kahit ano ang mauna, kahit allotment, kahit obligation, basta siguraduhin niya yung date, tama yung posting ninyo ng date. Kasi nakadepende po yung reports sa posting ng date. And pertaining to allotment, syempre, kailangan alam po ninyo kung anong date ninyo na-receive yun. Nakadepende po yan sa date ng document. Yan, ito yung first record natin. Dahil meron tayong unobligated balance last year, 2018, yan, nakapasok po dito yung 15,000 na unobligated balance last year. Yan, naka 10,000 sa supplies, 5,000 sa electricity. Yan, ganyan yung makikita kung meron po kayong mga unobligated balance. Yan, i-breakdown ninyo by object, kung ano po yung by object, balances noong 2018. Makikita nyo po yun doon sa 2018 BMS ninyo.
kung ano-ano po yung merong balances na object of expenditures or object code. Yun dapat yun naka-forward ngayong 2019, January. Yun, kasi yun yung pwede nyo pang gamitin uli dahil meron naman tayong legal basis na extended yung validity nga nung MOOE and capital outlay until December 31, 2019. Pwede natin gamitin yan. Okay, proceed ako sa next record. Yan. Ipinasok ko rin dito yung TVL package na 300,000. Yan, baka meron sa inyong hindi nagamit last year. Mga implementing units sa mga division offices. Ipo-forward nyo ngayon yan, January. Dapat ganito po yung posting ninyo. Yan, learning tools and equipment yan, yung ating TVL package. Same scenario yan sa mga division offices and regional offices. Marami po kayong Sub-ARO na na-receive na dapat i-record po lahat yan by January. Naka-record lahat yan. Para pag nag-generate kayo ng reports sa FAR 1, FAR 1A, flash report, makikita po yung lahat ng continuing appropriations or budget. Yun, naka-forward ng 2019. Oh, ito po yung mangyayari dyan. Then, pag na-set up nyo na yan, dapat, every time na mag-obligate kayo, yan, ganito yung mangyayari. Reenacted yung source ninyo sa obligation. For example, ito, salary. Yan, salary natin. O, ganyan lang, salary. Then, next, purchase of supplies, office supplies. Yan, reenacted din po yung inyong funding source. Yun kasi yung ating basis from January to March 31. Yan, reenacted pa rin. Then, next record. Mapansin nyo rito, may reimbursement ng TEB, 1,002. Ang ginamit ko rito yung continuing. Kasi pwede nyo gamitin yung continuing. Yan, sa office supplies, reimbursement ng traveling expenses or school operations, kasi meron pa tayong budget for continuing at valid naman yan for obligation until December 31, 2019. Yan, malinaw ganyan lang po yung posting natin. Kung marami na kayong transactions, ganun lagi, meron kayong charge sa reenacted at yan, reenacted, then meron din kayo naka-charge sa inyong continuing unobligated balance. Yun, ganun lang yung natin, yung charging. Wala po kayong makikita dito na ang gagamitin ninyo ay GAAA kasi wala pa pong GAAA. Yun, malinaw po yun walang gagamit ng GAAA kasi wala pa pong GAAA. Ang gagamitin nyo po reenacted or yung mga continuing ninyo kung may continuing kayo. Pwedeng Sub-ARO na continuing or GAAA na continuing ninyo. Kaya ngayon, titingnan natin ngayon sa reports. Dapat ganito po yung magiging scenario ninyo sa reports. Dapat ganito po ang mangyayari or nagre-reflect sa reports po ninyo. Example ko na lang, March 31. Sa current, select ko yung current regular. Yan, then click FAR 1. Yan, nandito po tayo sa FAR 1. Then ito po yung makikita dito. Napansin niyo sa current year budget, wala po kayong makikitang appropriation, allotment, receive, 0.
Yun po yung tama. Naka-0 dapat yung inyong mga reports. Then, dito sa right side, makikita ninyo, obligation. Yan, meron tayong obligation dito ng first quarter. Ganon po yung magiging presentation ninyo. Ganyan na ganyan po, walang allotment. Wala kayong makikitang amount dito kasi current yan. Ang basis kasi natin, obligational authority, then hanggang March 31 po yun. Ano yung effect niyan kung wala tayong allotment? Yan, proceed tayo dun sa next page. Kiklik ko itong arrow dito, next page. Yan, ito po yung effect niya. Negative unobligated allotment. Yan, bakit negative yung effect? Siyempre, ang formula natin, allotment received minus obligation equals unobligated allotment. Wala siyang allotment, kaya negative yung effect. Yan. Ganyan na ganyan po. Check nyo mabuti yung reports ninyo. May example kasi tayo rito na obligation ng first quarter. Yan, 57,000 yung salary at meron tayo sa MOOE na 25,000. Yung purchase of supplies yun. O kaya effect niya, negative 32 yung sa salary, negative 25 sa office supplies, yung total niya, negative 57,000. Ganyan na ganyan po yung reports dapat ninyo na nakikita. Even January 31, February 28, March 31, negative po yung effect dito. O, ganyan ang mangyayari. Okay. Ito yung sa current appropriations. Tingnan naman natin yung sa continuing. Kung ano yung scenario doon. Dito sa current, negative ang scenario. Ayan. Close ko lang to. Then, ang isi-select ko ngayon yung continuing. Ayan. Continuing. Then, regular. O, FAR number 1. Yan, ito yung continuing natin. Yan, continuing yan. Yan, nakalagay din dito, continuing. Mapapansin nyo, nandito yung learning tools and equipment na 300,000 at meron kang allotment received na 300,000. Ganon din sa junior high school. Merong MOE na 15,000 sa adjustment column ng appropriations at meron sa allotment received na 15,000. O, ano yung basis natin doon? O, yan nga po yung ating mga unobligated balances na nasa ating mga kamay na noong 2018. Itong learning tools and equipment, yan, hindi mo na i-procure nung last quarter ng 2018. Kaya naging unobligated balance yan. Kaya continuing siya ngayon. Ganon din sa MOE ng junior high school, hindi mo na ubos yung MOE, meron pang natirang 15,000, naka-forward din ngayon yan. At yan po yung ginamit natin ngayon na pang bayad. For example, kung meron sa inyong mag-reimburse ng TEV, pwede nyo gamitin yung 1,002 na i-charge doon sa 15,000. Pwedeng sa continuing, pwedeng sa current. Bahala na kayo, discretion nyo yung kung saan nyo i-charge. O kaya nilagay ko lang itong 1,000 to. Kunwari, nag-travel ako noong December, hindi ko na reimburse. O kaya sabi ko, i-charge na. Kaya ang idea, 2018 travel yan. I-charge natin sa continuing. Parang ganun lang yung pumasok sa isip ko. Okay, 1,002. Di syempre, tingnan natin yung effect dun sa balances. Sa balances, hindi po dapat negative. Kasi meron kang allotment. O, kaya nandyan yung unobligated niya, positive amount yung 300 at yung 15,000 na bawasan ng 1,2, naging 13,800 na lang. Ayan. O, ganun po dapat yung sitwasyon ng ating reports sa BMS.
Para pag kinonsolidate po yan ng division offices at ng regional offices, wala po dapat nag-a-appear na allotment dun sa current. Yan, balikan ko yung current. Yan, wala po dapat amount yan dito. Yan. Obligation, meron. Kasi meron tayong obligational authority from January to March na 25% for PS and MOOE, including capital outlay. Yan. Kaya ang effect dito, yon, yung sa salary, pera, naka-negative yung 30 na salary, naka-negative yung 2,000 na pera. Sa MOOE rin, yung office supplies, yan, negative yung 25,000. At okay po yung negative na yan dahil ang nakalagay naman sa DBM Circular number 2019-1 ay overdraft po yung effect. Ito yung nakikitang sinasabing overdraft. Yan. Kaya okay lang po yan. Okay. Sana na malinaw po yung aking explanation na ganyan po yung magiging senaryo natin sa reports natin ngayong first quarter. Okay, thank you po sa panonood lagi ng video ko. Sana i-share pa rin ninyo sa ibang mga kasamahan natin at mag-subscribe ulit sila para at saka para updated po sila. I-click din ninyo yung parang bell. Yung may parang bell doon, yung notification. Para every time nga na mag-post ako ng video, yun, mano-notify kayo na meron akong magkakalat na naman ako ng video. As in, magkakalat talaga. Yan. Sana nagustuhan ninyo yung mga video at may natututunan po kayo. Dahil sigurado naman, malinaw naman siguro yung aking mga video. At pag nanonood po kayo ng video, baka pag sa smartphone makuhan siya medyo maliit kasi yung screen. Yun, mahirapan kayong makita yung mga details. Mas maganda pag nanonood po kayo ng video. Panoorin nyo po sa laptop or sa desktop computers ninyo para malinaw na malinaw. Kung ano po yung ginawa kong recording, ganun din po yung makikita ninyo. Okay, maraming salamat po. Yan, tulungan nyo po ako na mag-post sa iba na mag-subscribe para na dumami yung subscriber at lahat po ay natututo. Yan, para alam po ng majority. Yan, hanggat nandito yung BMS, at least hindi na kayo mahihirapang pag-aralan kasi nasa video na po yung actual encoding na ginagawa. Okay, maraming salamat po.